Hello guys, andito ko ngayon sa hinahanapan ni Kuya Bal ng matutulungan itong lugar na to. Ayun si Kuya Bal, punta natin. Dito niyo po malalaman ang tunay na ugali ni Kuya Bal Santos Matubang. Talaga namang magugulat kayo sa inyong masasaksihan. Halina't panuurin at tapusin ang bidyong ito. Maraming pong salamat. Maging hanggang wakas nitong buhay. Ayan si Brother Paas. Hello. Brother Paas. Sabi dyan, wala kang bagang magagawa pa niya. Yan ang kumisa, naawa ko ng hindi na kuya. Talagang tanghalian kasi ngayon din kaya talagang kaya nasasaksi natin guys yung ginagawa ni Kuya Bal araw-araw na halos talaga pinupuntahan yung mga malalayong lugar para tulungan yung pamilyang mga naagrabyado, mga pamilyang mga naghihirap nila mga anak. Ayun guys, ako yung nagiging saksi ng daily routine ni Kuya Bal. Talaga namang okay na okay yung niya. Talagang bukal sa loob yung pagtulong sa mga kababayan nating mahihirap. Kahit sobrang tingkat ng init talagang patuloy pa rin talaga yung lingap para sa mahihirap. Ito, sulok na po. Kasulukan ng lugar, tabing dagat na to. Napag-alaman natin yung Anong hinahabol mo na ito? yung namatay daw hindi sa dagat. Kamag-anakan yung namatay daw sa dagat. Nabigyan ng mga Yeah. papaas ka. Tutulungan niya ni Kuya Bal yung pamilya. Kung ibang wala nang pakialam yung niya. Pero si Kuya Bal bukal sa loob talaga yung pagtulong sa kapwa. Abangan natin guys yung susunod na mangyayari, kung ano yung mga tulong na ibibigay ni Kuya Bal sa pamilyang pinunta namin ngayon. Talaga namang nakakabilib talaga ito. Ilaw sa Ay, gulpi. ha? Gulpi. Gulpi tayo. Atras. Balik. Pero may video ka, di ginagamit. Titingnan lang. Giinom ko lang, giinom. Ha? Giinom. Nanamis na pitan.
na. Yung sabi nga ni po nila ay ano, wala na daw. Ay, ayun na. Ayan, bigas. May biyaya. Cruci di atras. Di abante. Bigas. May bigas akong bibigay sa inyo. Hello guys, ito naman ang pangatlong bahay na binigyan ni Kuya Bal ng bigas. Talagang pag nakita niya automatic may bigas si Kuya Bal na binibigay ito sa pamilya. Bibihira makapasok. Good morning, magandang tanghali. Ako nga pala siya, Kalapitos TV. Kasama ni Kuya Bal Santos. Ayun, bibigyan na po kayo ng ayuda galing kay Kalingap Family. Bigyan mo dyan bigas ate. Salamat po. Eh, Ha? ayun. Bigas din. O, isang sa bigas. Ito, pang-apat na bahay na bibigyan ni Kuya Bal ng isang sakong bigas. Eh, Nasa Pampanga. sumusuong si Kuya Bal sa ano para lang makatulong makatira ng pangangailangan ng mga mahirap nating kababayan dito sa lugar na Ate, bigyan mo. Karang sa apo. ayan guys, yung pang-apat na hatidan ng bigas. Ayan, pinakamasipag na natin si Brother Pacas. Siya yung tagahatid ng bigas, pang-apat na bahay. Tuwan-tuwa si nanay. Serbisyong Kalingap. Balo din po ito. Hindi, dapat ay yung anak na balo. Isang semester na. Nalunod sa sabaw. Ay, di po yan. Iba po yan. Yung una yung sir na nalubog. Sila yung una. Ayan lang. Yan. O, dito sa mga... Meron naman bahay na pupunta natin. Bali guys, panlimang bahay. Ayun, si Kuya Bal. Talagang nakakabilib talaga to si Kuya Bal. Kahit basta magustuhan niyang tulungan, automatic tulong ang pamilya. Ayun guys,
Pang 5 bahay na nabigyan ng bigas. Ito. Napakaswerte ng lugar na to dahil kasi maraming binigyan ng ang lingap para sa mahirap. Pero, ha? Ate ha? Ate, pasensya nga sa bigas. Hindi lang kaya kong bigas inyo. Tayo sa Ngayong araw guys, nagbabayabay ito si Kuya Bal ang lingap sa mahirap para bigyan ng tigi-isang sakong bigas ang bawat pupuntahan na pamilya, mga ilang. Ayan. paralyze. Paralyze. Paralyze siya tatay. Bigyan mo ng bigas ito. 2 taon ng paralyze. Si tatay sa loob. Ano buhay yun ay? Walang hanap buhay. Ang anim na, Yan, may bigas. pang-anim na bigas. Pinakamasipag natin Yan, may bigas. si Brother Pa. Sige po. Salamat. Kuya Bal. Pinipili lang po, kuya. Mangi tayo kay Kuya Bal. Ako wala. Salamat. Nalimutan ng bata. Wala. Yang kuya, play. Sige boy. Ha? So guys, nasa tabing dagat ba? Tabing dagat. Ay, nasa tabing dagat yan. Dito tayo. Video mo ko. Susundan. Ayan, wala. Ay, ang init. Ito po ang bahay ko. Anong bahay to? Ito? Yan yung ano ay, Bata pa yan? bata pa po. May, may 3 anak. Masarap pag anak ay. Kuya Bal guys, Hello po. kahit sobrang init, Ha? Ha? Sobrang init. tuloy-tuloy sa paglingap para sa mahirap si Kuya Bal Santos Tuba. Subscribe niyo po ito. Share. Kalampitos TV. Kalampitos TV.